Hello mga ka-IndaY, it's me again, IndaY Rona, and welcome back again to my YouTube channel. Yay! Hello mga ka-IndaY, it's me again. Kumusta po kayong lahat? Always say a prayer. Asa po tayo always mga ka-IndaY. Sa hindi pa nakapag-subscribe to my YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel and don't forget to click the notification bell. At para naman po mga ka-IndaY, updated kayo lahat sa aking mga video for today. So ayun na nga mga ka-IndaY, for today's video mga ka-IndaY is birthday ng pamangkin ko na si Dodong. So, ayan mga ka-IndaY, katatapos lang namin mag-decorate mga ka-IndaY. Kasama ko yung mga alalay ko na... Hello! Kami ang nag-decorate ito mga ka-IndaY. Ayan. Muna akong mga angels. You're my angel. So, ayun mga ka-IndaY, papakita ko sa inyo yung kabuuan ng aming pag-decorate ng birthday ngayon. Let's go! Ayarong birthday. Birthday na mo, Day? Hol. Dong. Shh. Guwapa Dodong ba yun? Ano, di pa ka mapapicture, Dong? Ha? Picture eh. Padung sa aming mga kalag. Ibig mo sa kalamat. Sa grasya nga nag-anda ni ini hapon sa nga nagpanggrasya nga mga busog.
niya kung giampo, gisalamatan pinali sa imong bugtong anak, amo Ginoong Hesukristo. Amen. Amen. Salamat sa mga santo. Dong da kanila sa takin. Happy birthday to you. Happy Happy birthday, happy birthday. Kanta. Happy birthday to you. Oh, pas-paskos ka. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ah. Si Joanna, wala. Sige na. Sige ate. Sige ate. Sige na ka. Tugang oh. Mga bata. Kuin, bako na kang kuan sa pungpung.